Baba namin, sabay tinakbo. Ipapakulong nga ni Jonah ang tricycle driver na nakabangga sa kanyang GTR. Nakadahilan ng naging maangas ito at tinakbuhan pa sila sa gitna ng pangyayari. Pero bago tayo magsimula mga idol ay inaanyayahan kitang tapusin ang video na ito. Dahil dito ay pag-uusapan natin kung ano ang mga naging dahilan at naging resulta sa hindi inaasahan na kaganapan. Makukulong nga ba ang lalaking bumangga sa GTR ni Jonah o patatawarin niya na lang ito at hahayaan? Pero bago tayo magsimula mga idol ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Rich Jean Channel, Carwins TV, June D Vlog, Boy Bacao TV, Boy Maangas Vlog, at Mr. Forest Vlog. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Sa mga gusto magpa-shoutout ay mag-comment lang sa baba at tinitiyak kong hindi ko kayo babaliwalain. Simulan na natin. Galit na galit ang Brusco Bros habang hinahabol ang tricycle driver na nakabangga sa GTR ni Jonah na nagkakahalaga ng 2 milyon hanggang 5 milyon o higit pa. Nabinangga lang ng isang tricycle driver at tinakbuhan pa. Sira ang likod ng sports car ni Jonah, ngunit tinakbuhan ito ng driver at agad namang hinabol ng Brusco Bros. Sobrang bilis ng patakbo ng tricycle, sa sobrang bilis nito ay muntikan pang tumaob ang kanyang tricycle dahil umangat ang side wheel nito. Ngunit hindi nagpasindak ang lalaki at nagpaharurot pa rin ng takbo. Pagkarating sa kabahayan ay pumarada nga itong tricycle at agad namang pumasok sa pintuan. Hinabol ito ng Brusco at galit na galit. Pinagbumura ito at nanggigigil. Gusto pang pasukin ng isang Brusco ngunit pinigilan ito ni Jonah dahil trespassing daw, ika niya. Agad namang tumawag ng pulis itong sila Jonah para maimbestigahan ang mga pangyayari. Desidido na nga itong si Jonah na kasuhan nitong lalaki na nakabangga sa kanyang GTR dahil ang layo daw ng hinabol nila at hindi man lang ito nagpasindak. Nanggigigil nga ito at sabi pa nga ni Russell na ang mahal-mahal ng GTR ni Jonah. Hindi niya alam kung magkano to, puta napakamahan yan. Hindi ko alam kung paano niya babayaran yan. Gusto pa nga bugbugin ng isang membro ng Brusco ngunit pinigilan lang ito ni Jonah. Mabuti na lang na hindi ito naabutan dahil kung naabutan pa siya ay sigurado akong mapapahamak lang ang lalaki dahil nangingibabaw na nga ang mga galit ng Brusco sa sitwasyon na iyon. At kitang-kita naman sa video mga idol. Samantala, bakit nga ba tinakbuhan ng tricycle driver itong Brusco Bros nang makabangga ito sa kanyang sports car? Unang-una mga idol, mamahaling sasakyan ang nabangga niya at sigurado naman siya na hindi niya yung kaya bayaran kaya tinakbuhan niya na lang. Pangalawa, baka natatakot itong lalaki dahil nga nag-iisa lang siya at baka bugbugin ito dahil nga marami sila. At pangatlo mga idol, ninais niya natakbuhan ng Brusco dahil ayaw niyang harapin ang gusot na kanyang ginawa at gusto niya na lang ito iwasan. Sa puntong ito mga idol ay kitang-kita na mali naman talaga ang tricycle driver dahil tinakbuhan niya ito at hindi niya hinarap ang kanyang kasalanan na ginawa. At hindi naman natin masasabing tama ang Brusco Bros dahil masyado silang nagpadala sa kanilang mga emosyon at importansya ng GTR kesa sa buhay ng tao. Samantala mga idol ay nag-usap na nga itong si Jonah at ang tricycle driver at nagsorry naman ito kay Jonah, ngunit hindi na mababago ang desisyon ni Jonah na kasuhan ng lalaking nakabangga sa GTR niya. Ano sa palagay nyo? Tama bang kasuhan ng lalaki na nakabangga sa GTR ni Jonah? Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Jonah, ganun din ba ang gagawin mo? Kakasuhan mo din ba ang lalaking nakabangga sa'yo? Mag-comment lang at nang mapag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, panuorin muna natin ang video na ito.
Binangga yung tropa namin, sabay tinakbuhan kami. Ayan. Eto. Huwag kayo papasok, pre. Binangga. Wait lang. Ayan dyan, pumasok dyan. Jerry, tawag ka, polis. Puta. Ang layo ng hinabol ko to. Nasaan? Ito yung ano, yung... Ito, basta ko. Papakulong ko. Diyan ka lang sa loob muna. Kuya James, sino yung binangga? Na-video mo ang mukha, di ba? Na-video mo ang mukha, no? Na-video ang mukha. Na-video mo ang mukha, di ba? Pati yung pag-drip. Ayaw nga, kala ko tataob na kanina. Oo, Pagpapagano sayang. may gumanon agad. Bayo bansa na ano kaya? Doon sa taas, makalagpas sa mountain. Ano ba ginawa? Binangga ano? Sinanggita na ako. Naalala ko si Gary kanina. Kasi nga ang bagal. Siya gusto umobel. Hello, Tito. Tito, nasa po kayo? Ano po kaya yung ano dito? Binangga yung GTR ko nung tricycle tapos tumakbo. Paano po kaya gagawin doon? Tumakbo. Pero yung tricycle, nakuha ko yung susi. Bumaba siya tapos tumakbo. Hindi yan makakalaya. Kaya ba nagisigaw kanina? Oo, pre. Ano yung pagkabangga? Tapos umisig siya, tapos kasama kayo, pre. Naganaik ko. Tumigil si Gary, nag-redo speed siya. Bigla kaming sinalpok kami. Ayun. Ito, tricycle na to. Ayan, yung mismong tricycle. Tapos, imbis na, wait lang. Ginagano namin. Ang ginawa niya, gumanon siya. Tinan mo ha, binangga si Jonah. Pero tinan mo, kakalot sa internet. Kami na naman ang ano. Kami na naman ang ganyan. Kaya dami na naman pass kami na. Paano ka ba inano? Paano ka binangga? Takbo namin ni Gary, para sporty. Siya gusto niya ma-overtake. Hindi siya maka-overtake, paikot-ikot, pakurba-kurba. Oh, tapos ang ginawa niya, Sana panood nyo mga idol, ano ang magiging opinion nyo? Ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang. Hanggang dito na tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay mo. Maraming salamat. Goodbye.